Hello! Kapag may nakapangbukol sa katawan ng bata, paano malalaman kung ito ay kulani? At ano ba ang kulani? Saan ito galing? At ano ang mga delikadong sakit nito? Paano gamutin ang namamagang kulani? At pwede ba itong maiwasan? Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doctoropedia. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang tungkol sa mga kulani ng mga bata. Ano ba ang kulani? Ang mga kulani ay maliliit na bilugang laman na normal na parte ng ating katawan. Lahat tayo ay mayroong mga humigit kumulang na 600 na kulani na nakakalat sa ating buong katawan. Ang mga ito ay parte ng ating lymphatic system at immune system. Ano ba ang lymphatic system? Ang lymphatic system ay grupo ng mga espesyal na ugat sa katawan kung saan dumadaloy ang likidong galing sa katas ng iba't ibang parte ng katawan. Lahat kasi ng parte ng ating katawan ay normal na mayroong lumalabas na katas. Ang mga katas ay dadaloy bilang likidong tinatawag na lymph. Sa normal na sitwasyon, ang katas na galing sa iba't ibang parte ng katawan ay walang kasamang kakaibang dumi o mikrobyo o abnormal na cells. Kaya, ang likidong dumadaloy sa mga ugat ng lymphatic system ay malinis at walang masasalang kakaibang dumi o mikrobyo o abnormal na cells ang mga kulani. So, tuloy-tuloy ang pagdaloy ng lymph at walang kakaibang mangyayari sa loob ng mga kulani. Pero kung mayroong kakaibang dumi o mikrobyo o abnormal na cells sa isang parte ng katawan, ang katas na makukuha galing sa parteng ito ng katawan ay maaring magtaglay ng kung ano man ang dumi, mikrobyo o abnormal na cells mayroon ang parteng ito ng katawan. Kaya ang likidong dadaloy sa mga espesyal na ugat ng lymphatic system o yung lymph ay magtataglay nitong dumi o mikrobyo o abnormal cells. At ang mga ito ay masasala at kukunin ng kulaning dadaanan ng likidong ito. Kapag mayroong nakuhang kakaibang dumi, mikrobyo o abnormal cells katulad ng cancer cells ng kulani, ang ating immune system ay magre-responde sa pamamagitan ng pagdami ng mga immune cells sa loob ng kulani para malabanan kung anuman ang bagay na nasala at nanatili sa kulani. At ito ay magre-resulta sa inflamasyon ng kulani na magiging dahilan ng pamamaga ng kulani. Kaya ito ay lalaki at ito ang bukol na ating makakapa at makikita. Kaya kapag ang isang kulani ay lumaki, ibig sabihin ang immune system ay lumalaban kontra sa dumi o mikrobyo o abnormal na cells na nasala ng kulani. Mayroon ding mga kulani na nakakapa dahil sila ay nasa ilalim lang ng ating balat. Ang mga kulani ay karaniwang grupo-grupo. Kapag may lumaking kulani, dahil alam natin ang nakatakdang parte ng katawan na pinanggagalingan ng likidong kanyang sinasala, mayroon tayong ideya kung anong parte ng katawan ang pinanggalingan ng mikrobyo o dumi o abnormal na cell na nasala ng kulani. Halimbawa, mayroon tayong nakapang malaking kulani dito sa unahan ng tenga. Kung alam natin ang parte ng katawan na pinanggagalingan ng likidong sinasala ng kulani dito sa harap ng tenga, malalaman natin kung aling parte ng katawan ang mayroong problema. O kaya, halimbawa, mayroong malaking sugat sa kamay ang bata.
Kung alam natin kung nasaan ang kulaning nagsasala ng katas na galing sa kamay, hindi tayo magugulat kung pagkalipas ng ilang araw ay mayroon tayong makapangbukol doon sa lugar kung nasaan ang kulaning ito. Dahil malamang ay lalaki nga ang kulani dahil sa nasalang mikrobyo galing doon sa sugat ng kamay. Kaya makatutulong kung alam natin kung nasaan ang mga kulaning nagsasala sa katas na nanggagaling sa iba't ibang parte ng katawan para magkaroon tayo ng ideya kung ano ang dahilan ng biglang paglaki ng isang kulani. Ang mga parte ng katawan kung saan maaaring makapa ang mga grupo ng kulani at ang mga parte ng katawan kung saan galing ang likidong kanilang sinasala ay ang mga sumusunod. Una, sa unahan ng tenga. Ang kulani dito sa unahan ng tenga ang siyang sumasala sa likidong galing sa bandang unahan ng ulo, sa mata, sa tenga at sa parotid gland o yung gland na gumagawa ng laway na naririto sa may unahan ng tenga at siya ang lumalaki kapag meron tayong beke. Pangalawa, likod ng tenga. Ang kulani sa likod ng tenga ang siyang sumasala sa katas na galing sa anit dito sa may sintido at kilid ng ulo. Pangatlo, likod ng ulo. Ang kulani sa likod ng ulo ang siyang sumasala sa katas na galing sa anit sa bandang likod ng ulo. Pang-apat, ilalim ng baba. Ang kulani dito sa ilalim ng baba ang siyang sumasala sa katas na galing sa bandang baba ng bibig, kabilang ang babang labi, sahig ng bibig, at balat dito sa may pisngi. Panglima, ilalim ng panga. Ang mga kulani dito ang siyang sumasala sa katas na galing sa pisngi, sa bibig, sa labi, sa dila, at sa mga glands na nandito sa ilalim ng panga. Pang-anim, bandang unahan ng gilid ng lieg. Sinasala ng mga kulani rito ang katas na galing sa dila, sa tonsils, sa likod ng bibig, sa may ngala-ngala, sa unahan ng lieg, anit sa ulo, pati na rin yung tenga at parotid gland. Pang-pito, bandang likuran ng lieg. Ang mga kulani dito ang siyang sumasala sa katas na galing sa anit ng ulo at saka sa lieg. Pangwalo, sa ibabaw ng buto sa kwelyo. Ang kulani dito ay sumasala sa katas na galing sa baga, sa tiyan at saka sa loob ng dibdib. Pangsyam, kilikili. Ang mga kulani dito ang sumasala sa katas na galing sa braso, sa kamay, hanggang sa daliri, pati na rin ang loob ng dibdib. Mayroon ding kulani sa may gilid ng siko at saka sa likod ng tuhod. Pero ang mga ito ay bihirang nakakapa. Kaya kapag nakapa sila, ito ay isang senyales ng mas delikadong sakit. Ngayong alam na natin kung nasaan ang mga kulani na maaring makapa, kapag tayo ay mayroong nakapangbukol sa mga lugar na ito, alam natin na ang bukol na ating nakapa ay maaaring lumaking kulani. Kaya kailangan nating isipin kung mayroon bang naging sugat o impeksyon ang parte ng katawan na pinanggagalingan ng likidong sinasala ng kulani doon sa lugar ng bukol na ating nakapa. Kung mayroon, edi malamang nga ang bukol na nakapa ay dahil sa lumaking kulani. Halimbawa, meron kang nakapang bukol dito sa may likod ng ulo. Tapos hinawi-hawi mo yung buhok ng bata, nakita mo meron palang maliliit na pigsa doon sa anit ng bata. So, madalas yan nakikita. So, alam mo na malamang ay mga kulani ngang lumaki ang iyong nakapangbukol sa likod ng ulo at lumaki ang mga kulaning ito dahil ang katas na nakuha doon sa anit ng ulo ng bata ay mayroong lamang mga mikrobyo. At alam mo rin na kailangang magamot ng doktor ang bata dahil hindi liliit ang mga kulani sa likod ng ulo hanggat hindi nagagamot ang mga pigsa sa anit ng bata. Kailan masasabing malaki ang kulani ng bata? Ang mga kulani ng bata ay normal na mas malaki kaysa sa kulani ng mga matatanda.
Kaya mas karaniwan na makapa ang mga kulani ng mga bata kahit normal ang kanilang laki. Ang normal na laki ng mga kulani ng bata ay hanggang 1 cm. Pero yung mga kulani sa likod ng tuhod ay maaaring umabot sa 1.5 o 1.5 centimeter. Kaya lang yung mga kulani dito sa may gilid ng siko dapat hanggang 0.5 centimeter lang ang kanilang laki. Kapag mas malaki kaysa sa mga sukat na ito ang laki ng kulani, ibig sabihin ang kulani ay mas malaki kaysa sa normal o ang kulani ay namamaga. Halos lahat ng bata ay nakakaranas ng paglaki ng kulani. Ang malaking kulani ay mas madalas nakikita sa mga batang mas bata sa 5 taon at hindi masyadong nakikita sa mga mas matatandang bata at mga teenager. Ang mga kulani sa lieg ang pinakamadalas na nakikitang malaking kulani sa bata. Ano ang dahilan ng malaki o namamagang kulani? Ang pinakamadalas na dahilan ng paglaki o pamamaga ng kulani sa mga bata ay impeksyon. At kadalasan ang impeksyon ay dahil sa virus. At karaniwan ito ay impeksyon ng upper respiratory tract. Ito yung karaniwang ubot-sipon sa mga bata. Kaya maaari ninyong mapansin ang mga lumaking kulani sa lieg o kaya sa ilalim ng panga ng bata kapag ilang araw na silang mayroong ubot-sipon. Ang lumaking kulani dahil sa isang viral infection ay karaniwang malambot at saka madaling igalaw. So paghawak nyo, madali siyang nagagalaw dahil hindi ito nakadikit doon sa balat o kaya doon sa laman na nakapalibot sa kanya. Kapag ang impeksyon ay dahil sa virus, inaasahan natin na kusa itong gagaling makalipas ng ilang araw o 1 linggo. Kapag gumaling na ang ubot-sipon ng bata, hindi naman agad lumiliit yung kulani sa normal na sukat. Minsan ay tumatagal pa ng 2 linggo o 3 linggo matapos gumaling ang ubot-sipon ng bata bago bumalik sa normal na sukat ang mga kulani ng bata. Kaya, isipin nyo, kung kunyari nagkaubot-sipon ngayon yung bata, 1 linggo, tapos gumaling siya, yung kulani, mga 2 linggo o 3 linggo pa na nandyan hanggang sa bago siya mawala. Tapos, pagkalipas ng 1 linggo, nagkaroon na naman ng ubot-sipon yung bata, lalaki na naman yung kulani. Kaya minsan, kung panay-panay yung pagkakaroon ng ubot-sipon ng bata, parang hindi na tuloy lumiliit yung kulani kasi hindi na nagkaroon ng pagkakataon na bumulik sa normal yung sukat ng kulani kasi eto na naman, meron na namang ubot-sipon yung bata. Maliban sa ubot-sipon na dahil sa virus, ang iba pang mga impeksyon na maaari maging dahilan ng pamamaga ng kulani ay ang trangkaso, tigdas, o kaya mga impeksyon dahil sa bakterya tulad ng impeksyon sa lalamunan, tonsillitis, impeksyon sa tenga, impeksyon sa gilagid at ngipin, impeksyon sa balat at saka kalamnan. Minsan, hindi kayang labanan ng ating immune system ang impeksyon at maaaring magkaroon ng impeksyon ang kulani mismo. Pwede rin na hindi naman dahil sa impeksyon yung paglaki o pamamaga ng kulani. Maaaring sakit na sa immune system ang problema o kaya maaari ring cancer cells ang dahilan ng paglaki ng mga kulani. Ang mga mas seryoso pero hindi kadalasang dahilan ng paglaki ng mga kulani ng bata ay ang mga sumusunod. Lymphadenitis, ito yung impeksyon ng kulani mismo. Cat scratch disease, ito yung impeksyon na galing sa kalmot ng pusa. Scrofula, ito yung TB infection ng mga kulani dito sa lieg. Kaya lumalaki yung mga kulani sa lieg kasi merong TB na impeksyon. Impeksyon ng HIV o yung AIDS virus. Kawasaki disease. Lupus na isang autoimmune disease o isang sakit ng immune system mismo. O kaya lymphoma na isang klase ng cancer ng mga white blood cells na tinatawag na lymphocytes. At saka leukemia na isa ring cancer ng isa pang klase ng white blood cells na tinatawag na leukocytes. Ano ang lunas kapag mayroong namamagang kulani ang bata?
Kung ang bata ay mayroong namamaga at masakit na kulani, maaaring lagyan ito ng warm compress. So, kumuha kayo ng bimpo, maliit na tuwalya, tapos basain nyo ng maligamgam na tubig, tapos pigain mabuti kasi ayaw natin ng tumutulo. Tapos, pwede nyo tong irolyo. Diba? So, basa na siya ng maligamgam na tubig, yung di masyadong mainit, tapos irolyo nyo. Pag nakarolyo na, syempre yung nasa labas muna, kunyari nandito yung namamagang kulani, yung malaking kulani, pwede nyong ipatong. Tapos pagkalipas ng ilang minuto, hindi na siya masyadong mainit. So pwede nyo ngayong buksan kasi mas mainit yung nasa loob. So yung nasa loob na parte ng bimpo, yan naman yung ipatong nyo. Tapos makalipas ng ilang minuto, hindi na ulit siya masyadong mainit, ibuksan nyo ulit, tapos yung bandang loob, yun naman yung ipapatong nyo. So hanggang sa mga 10 minutes, mga 10 minuto na patungan nyo ng warm compress yung kulaning namamaga. Tapos pwede nyo tong gawin mga kahit 2 o 3 beses sa isang araw. Bukod sa warm compress, pwede ding magbigay ng gamot para sa sakit. Pwedeng paracetamol o kaya ibuprofen. Ang pag-compute sa tamang dami ng paracetamol na gamot ay tinalakay ko sa isang naunang video. Kung hindi nyo pa ito napapanood, mas magandang ito ay inyong panoorin dahil meron akong isinama doon na shortcut, one-step formula sa pag-compute ng tamang dami ng paracetamol na gamot para sa lahat ng bata. At mayroon din akong mga table na isinama na maaari ninyong magamit. Ang mga itong warm compress at saka yung gamot sa sakit ay hindi magpapaliit sa kulani. Pero ang mga ito ay makakatulong para mabawasan ang sakit na nararamdaman ng bata hanggang sa matalo na ng katawan kung anumang mikrobyo ang naging dahilan noong paglaki at pamamaga ng kulani. Minsan, ang kulani mismo ay magkakaroon ng impeksyon ng bakterya, kaya ito ay lalaki at magiging masakit. Masakit pag hinahawakan, pwedeng nagiinit, tapos pwede ring namumula yung balat sa ibabaw. Kung ang impeksyong dahilan ng paglaki ng kulani ay hindi magagamot, ang kulani ay maaaring magkaroon ng nana at maging pigsa. Kaya ito ay mangangailangan ng antibiotic. Mas mabuti pa rin siyempre na mas maagang madala sa doktor ang bata bago pa lumala ang lagay noong kulani at noong impeksyong pinanggagalingan noong mikrobyong nasa sala ng kulani. At ang mga mas seryosong sakit na dahilan ng pamamaga ng kulani tulad ng AIDS, typhoid, TB, lupus, lymphoma at saka leukemia ay mangangailangan ng mas agresibong paggamot sa mas mahabang panahon. Kailan dapat magkonsulta sa doktor? Dapat kumonsulta sa doktor kapag ang kulani ay walang maiturong dahilan. Wala kang makitang maaaring maging dahilan ng paglaki ng kulani, wala namang ubot-sipon yung bata, at walang sugat, wala kang ibang makitang dahilan ng impeksyon. Mas malaki kaysa sa 1.5 sentimeter ang sukat. Mapula at masakit kapag hinawakan. Hindi lumiliit makalipas ang ilang linggo o kaya ay lalo pang lumalaki. Matigas at nakadikit sa balat o kaya sa laman kaya hindi maigalaw. Ito ay nagpapahiwatig na maaaring cancer o leukemia o lymphoma. Ang dahilan ng paglaki ng kulani, lalo na kung mabilis ang paglaki nito. Kapag mayroong kasamang hindi maipaliwanag na pagpapasa o pagdudugo, pag may lagnat o nagpapawis sa gabi o mayroong hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang, pamamaga ng kulani sa mahigit 1 lugar. Kapag 2 lugar ang mayroong namamagang kulani, ito ay tinatawag na generalized na pamamaga ng kulani. At ito ay nagpapahiwatig ng mas malalang dahilan. Ang mga posibleng dahilan ay typhoid, AIDS, lymphoma, leukemia. Paano maiiwasan ang paglaki ng kulani ng bata?
Ayaw naman nating pigilan ang paglaki ng kulani ng bata dahil senyalis ito na lumalaban ang immune system kontra sa impeksyon o sakit. Kung ayaw nating maranasan ng bata ang sakit na kasama sa paglaki ng kulani, kailangan gumawa tayo ng paraan na makaiwas sa impeksyon ng bata na siyang karaniwang dahilan ng pamamaga ng mga kulani. Kaya kailangang ang bata ay laging maghuhugas ng kamay, iwasang hawakan ang mukha, ilong at bibig. Kailangang umiwas sa mga taong mayroong sakit. Ugaliing linisin ang mga iba-ibabaw sa kapaligiran na maaring pagkunan ng mga mikrobyo. Siguraduhin ang bata ay kumakain ng maayos, nakakapag-ehersisyo, at mayroong tamang dami ng oras ng pagtulog. Okay, thank you for watching. Please like and share this video and please subscribe sa channel na ito. See you sa next video.